or BIR Commissioner Kim Henares, at malamang marami sa ating mga tagapanood ay nag-enjoy dun sa kanilang napanood. Mas exciting kumpara sa ilang mga nakaraang araw, Kadi, right? Napansin ko nga na ngayon lang nagsagawa ng cross-examination itong depensa sa kahit anong witness na ipinresentan nitong prosekusyon. At tinanong ni Justice Cuevas itong si Commissioner Henares tungkol sa kaalaman niya dun sa nilalaman ng SALN at kung nakita niya ito bago ang paglilitis, kung kailan niya ito nakita, at kung ano ang mga napag-usapan niya nila ng prosecution panel bago itong kanyang pagharap sa impeachment court. At tatanungin ko lang itong ating kasamang mga legal experts, si Attorney Joey at Attorney Manix. Attorney Manix, bakit po ganito ang naging tema ng pagtatanong ni Cuevas? Ano po ba yung nais niyang malaman? Well, yung nakita natin yung line of questioning ni Justice Cuevas, yung attempt niya para maipalabas na baka may bias ng konti si Commissioner Henares in favor of the prosecution. No? So, yun nga, tanong niya, kinausap ka ba nung mga prosecutor, yung mga abogado nila, kung ano yung dapat mo isagot or kung alam mo yung subject matter na ipipresenta. No? So, nakita ko lang din na since isang problema yan ng isang litigator when doing a cross, pag yung matalino yung witness kasi, na parang kung gano'n man yung gusto kunin na sagot sana ni Justice Cuevas na mapalabas nga, mapaamin or whatever na may bias siya, mahirap makuha yan sa isang intelihenteng witness katulad ni Commissioner Henares. Kaya I don't envy the position of Justice Cuevas at that particular time, no. Kahit sabihin natin batikang abogado siya, unfortunately that's one of the limitations of litigators when questioning their witnesses. So he was not successful? Sa palagay ko hindi masyado dahil nakita naman natin yung mga sagot ni Commissioner Henares, medyo very direct. It was short, tapos it was to the point. No? So there was very little opportunity on the part of the defense counsel to pierce whatever it is that he wanted to get from the witness. No? So, lahat naman yung tanong ng direct at cross ay naaayon sa rules ng pagdidirect at cross, Attorney Manix? Sa tingin nyo ba na tama naman yung ginawa ng direct at ng cross in conducting their function? Yes, mukha namang it was orderly and in fact, kung napansin nyo, medyo mas makonti na yung objection ng defense counsel with respect to how the testimony of Commissioner Henares was presented by the prosecution. Follow-up lang po kanina, nagsabi si Cuevas na sinasabi niya na maaari pa nilang ituloy itong cross-examination dahil hindi pa formal na nagsasabi itong prosecution na tapos na yung direct. Ganun po ba yun? Dapat i-declare na nilang tapos na yung direct examination? Well, dapat, no? Pero mukhang may nakikita pa yung, actually both parties, the prosecution and defense, na pwede pang tanungin kay the witness, si Commissioner Henares, whether it be in the form of additional documents or additional testimony on her part. So that's why they made that reservation. Mukhang yung mga objections ng prosecution sa ating obserbasyon ay mukhang in-overrule at maraming hinayaan na question. Pakikumpara nga, Attorney Manix, for the benefit of our audience, kung ano yung pwedeng itanong ng cross-examiner versus dun sa pwedeng itanong ng prosecution on direct examination. Okay, simulan ko dun sa on direct examination kasi maraming restrictions. You cannot ask leading questions. You cannot presume that when they say leading kasi, usually yan yung question na kaya sagutin ng yes or no. No, so yung mga ganun tanong, pinagbabawal yan na itanong ng isang abogado sa kanyang sariling witness. Unlike in a cross-examination, practically anything under the sun, you can probably argue that it's irrelevant to the defense or whatever, na kaya pwede ka magtanong na kahit halos ano. No? So yun.
At this Malaking point, diferensya. Yeah. thank you, Attorney Manix. Kasama po natin sa ating set sa hapong ito, Senator from Cebu, Senator Sergio Osmeña. Magandang hapon po, Senator. Magandang hapon po sa inyo lahat. O, ako po si Mark, Senator. At, And I'm Cathy San Gabriel po. Sir, ano pong masasabi niyo sa naging takbo ng paglilitis ngayong araw na ito? Well, actually, very dragging at mabagal sapagkat protection rin ito para sa respondent, no? So talagang kinukulit yung mga detalye ng mga napresenta ni Kim Henares. At tama ho naman yon as far as the legal process is concerned in order to protect the respondent, Justice Corona. Senator, balikan po natin yung unang naging debate in the first portion. It took about an hour just debating on Section 2.3, 2.2, and 2.4. This was supposedly a decision that you arrived at during caucus or napag-usapan ninyo na po mga senador. Pakipaliwanag po ano po yung medyo konting misunderstanding doon sa mga senador. Well, actually, flawed talaga ang pag-draw up ng mga prosecutors ng Article 2. Sapagkat maraming sinama doon. At nasa rules ng impeachment po na you can only include one charge per article. At mukhang 2 or 3 charges ang sinama doon, including illegal accumulation of wealth. So, ang pinagdidebatehan ngayon ay pwede ba i-take up yung Article 2.4, which is the illegal wealth, na una sa lahat, wala pa naman established facts tungkol doon. So, pinospone muna ng Senado. We will not take up Article 2.4 until you lay the basis for the introduction of 2.4. So, siguro mga Monday or Tuesday ho, magko-caucus kami to iron out that particular issue. Mr. Senator, kanina po ay nagsalita itong si Senador Joker Arroyo at maging si Senadora Pia Cayetano. Medyo naging mahaba rin po itong kanilang paglalahad ng kanilang pagkabahala dito po sa mga lumabas sa media tungkol dito dun sa kopya ng ITR nito pong si Chief Justice Renato Corona at sila po ay nababahala dahil nahuhusgahan na daw po prematurely ng publiko itong nililitis gayong wala pa namang lumalabas na talagang desisyon. Kayo po, do you share the same sentiment? Strictly speaking, under the law, tama po sila. Ngunit, this is also a political trial. At interesado po ang publiko, ang taong bayan, kung ano pong mangyayari dito sa trial na ito. At mahirap taguin ang mga ebidensya. Even if it is not properly presented, lalabas rin yan sa dyaryo, lalabas rin yan sa TV news, sa radio news. So, it is something that is impossible to police because of the public interest. Ngayon, namamahala na kami dito as judges kung tatanggapin ho, i-consider ho yung mga ebidensya na yun na sinabi nila it's not acceptable. But we cannot avoid na the public already knows what has not been accepted. However, they're not voting. We are the ones who are voting. So, with the degree of sophistication naman ng mga miyembro ng Senado, we can actually say, okay, you set that aside, wag mo i-consider yan sapagkat that has not been admitted or accepted by the court as evidence. Okay, Cathy, we're also joined by Senator Coco Pimentel. Hello. Senator, Mark, Cathy. Hello, Mark, Cathy. My question for Senator Pimentel, yung sa unang bahagi nga, I also asked this to Senator Serge, yung debate, pag-allege na naman, bumalik na naman po tayo sa 2.2, 2.3, 2.4, merong sinight po ang ating presiding officer na jurisprudence. Paki-explain nga po dun sa atin po, Senator, kung ano po ibig sabihin nun na parang may sinight yung jurisprudence na pwedeng 3 or more under one article, contrary to what Senator Cheese. No, ang sinasabi ni Senate President Enrile, merong ang jurisprudence involving the impeachment of the former ombudsman na ang sabi ng Supreme Court, 1 act per article.
So, and that is the problem now with Article 2, na yung 2.1 mentions failure to publicly disclose. 2.2, failure to include all. Then 2.4, ill-gotten wealth. So, yun yung conflict doon. Pero tama ka doon, Mark, umulit kasi pinamemo na nga yan Kaya nga actually yung sabi ko nag-motion ako na i-memo na yan, parang hindi nga paulit-ulit kasi alam ko naman tendency ng lawyers lawyer ako Just a follow-up, Senator. So nabanggit ni Senator Kim, ni Commissioner Kim kanina, na yung siya mismo nagsabi na yung the spirit behind the SALN is really to determine whether there is truthful accumulation of wealth or kung merong hindi nga legal na accumulation of wealth. How does that explanation affect yung inyong diskusyon on whether those are really separate acts or they fall under one spirit, which is really to make sure that public officers disclose the right wealth that they have accumulated? No, may problem kasi talaga sa pagkasulat ng articles of impeachment. Merong bold face naka-bold face pa yung ang sabi lang doon, failure to disclose to the public his SALN in accordance with the Constitution. Tapos yung heading na yun nakaulit pa yun sa enumeration of the grounds sa page 11 of the complaint. So talagang may issue. Ngayon yung paliwanag ni Commissioner Kim, depende na yun kung nag-agree nga kami rin sa sinasabi niya. Pero number one, hindi siya ang custodian ng SALN. Hindi siya ang expert sa SALN. Siya ang expert sa ITR. Siya ang expert sa tax matters. So kung whether yun ang purpose ng SALN, that is her opinion. To Senator Serge, my last question. Senator, para sa taong bayan, hindi po masyado nila ma-appreciate itong mga definition of terms na medyo malalalim na legal. Para sa taong bayan, we're really just interested to let the truth out, whether there was illegal accumulation and whether there is violation of the law. Sa tingin niyo po, how does public perception, yung common understanding of the common tao, affect the way the senators will decide on issues? That is a very, very perceptive question. Yan po nangyari sa trial ni Erap noon, hindi ba? Legally, they had the right to say, do not open the second envelope. But the people of the Philippines demanded that they had the right to know. Now ngayon, dito po sa question over Article 2, I think that the Senate will be hard-pressed not to lean over backwards. Sapagkat technicality lang naman yun one charge per article. So what? Gawin mo 2A, 2B, 2C. Pero we should not allow that technicality to overcome the need for the public to know the truth. And here, I would tend to be a little bit more lenient and liberal in the interpretation of that particular rule. Kasi rule lang naman yun at hindi naman overwhelming ang what you call it, the respondent will not be overwhelmingly disadvantaged or prejudiced by a liberal interpretation of that particular rule. Pinaliwanag ko lang yung pagkaintindi ko sa explanation ng Senate President. Pero it doesn't mean na nag-agree ako na talagang kailangan one act per article. Kasi ang sinabi ng Constitution, if the verified complaint is filed by more than one-third of the members of the House, the complaint becomes the articles of impeachment. So, ibig sabihin nun, complaint siya. So, you have to answer each and every allegation in the complaint. Maraming salamat po, Senator Serge. Thank you for Kathy. joining us. Thank you po. At bago natin ipagpatuloy itong interview natin, ay tingnan muna natin ang mga feedback mula sa ating viewers dito sa ating Facebook and Twitter accounts. Sa Twitter, ito ay mula kay Eric Ramirez. It's like a thesis with many revisions. So, siguro ang sinasabi niya itong mga nakasulat dito sa articles of impeachment. Oo. Ayan po, meron po tayong mga komento at pilit po natin kinukunan ng iniimbitahan ang ating mga senador to give us their comments. Punta muna tayo kay Lalaine sa harap ng Senado for update. Sa pagsisimula ng impeachment trial, hiniling ng prosekusyon na huwag muna lumabas ang ilan pang testigo.
Samantala, bago naman ang pagpapatuloy ng pagsalang ni BIR Commissioner Kim Henares, nagkaroon ng ilang mainit na diskusyon sa pagitan ng prosekusyon, depensa at maging ng Senator Judges. Kabilang nga dito ang mainit na diskusyon sa pagitan ni Senator Santiago at Prosecutor Lim ukol sa aligasyon sa punong maestrado ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Naging dahilan ito ng pagtaas ng presyon ng dugo ni Senator Santiago, kaya naman umuwi na ito ng maaga. Samantala, hindi na rin napigilan ng depensa ang paglabas ng ITR ni Carol Corona, matapos payagan ito ng presiding judge Enrile. Dahil dito lumutang ang usapin sa kakayahan ni Carla na bilhin ang La Vista property na nagkakahalaga ng milyon-milyong piso. Ayon kasi sa insinumiti nitong ITR sa taong 2008 at 2009, mahigit 8,000 lamang ang income taxable nito. Matapos naman ang direct examination ni Henares mula sa prosekusyon, sumalang din siya sa cross-examination ng depensa sa pangunguna ni Attorney Serafin Cuevas. Sinagot niya rin ang ilang katanungan mula sa mga senador judges. Samantala, sa susunod na linggo naman inaasahang muling tumestigo ang ilan pang Register of Deeds and City Assessors. Ako si Lalaine Chanco, balik muna sa inyo Mark and Cathy. Maraming salamat sa iyo, Lalaine Chanco, nag-uulat live mula po dito sa labas ng Senado. At sa putong ito, kasama naman natin Senadora Pia Cayetano. Magandang gabi po. Hello, magandang gabi sa inyo. Senator, yung ating naganap na trial ngayon, mukhang maraming nakwento si Commissioner Kim Henares. Yung isa sa lumitaw is, aside from knowing the income tax returns, medyo in-expand nila ng kaunti yung kanilang pag-search daw to justify or to know the story even more. Sa tingin niyo po ba she's within her right as Commissioner to do that? Well, I'm hesitant to answer, no, because I do not want to violate the rule na hindi ako pwedeng magbigay ng comments on the merits of the case. But let me say this, no. I follow the rule that there is a rule in evidence, which is the best evidence rule, and that means kung ang magte-testify lang naman tungkol sa isang dokumento, it's a document that must speak for itself. Correct. So, if a witness will testify beyond the document, then technically, she should be qualified, he or she should be qualified as an expert witness para malaman ng korte kung ano yung basihan nung kanyang yung tinetestify niya, di ba? Ano yung basihan niya magbigay ng comparison, anong basihan niya to render her opinion on things, di ba? So the court has been a bit more liberal than it has been in the past week. I guess in the interest of giving in to the prosecution, kasi that was the request of the prosecution, despite the fact that the prosecution could not identify in what specific way they expected the court to be more liberal. I noted that our Senate President has still made an effort to be liberal. Now, whether at the end of the day we will be accepting this evidence is another matter, which is why I stood up to make that clarification that there's a difference between evidence that has been marked and identified and evidence that has been formally offered. I take exception and truly am against presentation of evidence in public because I do believe that the Filipinos should be properly informed that there is one court case going on, and that is in the session hall of the Senate, not in the public. Now, the public has the right to know. Wala ho tayong tinatago dyan. Every Filipino has a right to be informed, but not misinformed. That's right. Senadora, meron po bang rule dito sa Senado na tungkol dito sa pagpapalabas nitong mga ebidensya na dapat sa impeachment court na ipapalabas sa publiko? Meron po bang pagbabawal dito? Well, we do have in our rules on impeachment. It's very clear there that the parties to the case are not allowed to discuss the merits of the case. So ganun ka-specific yung rule na yun. We are not allowed to discuss the merits of the case. And the problem lies where how people try to interpret that in many ways. Some will say that pag pinakita ko to ng ganito, hindi ko naman dinidiscuss yung merits of the case. Yeah, but pinakita mo and explain mo line by line, then you say, and I've heard words said such that this will prove that. That is discussing the merits of the case. Senator, kapag nasa direct and cross-examination, medyo stricto. Siyempre, nandiyan yung kalaban mo, abogado, who can object to the way the questions asked or the nature of the questions. But after those are completed, magtatanong na ngayon yung mga senator judges. Napansin natin ngayon, maraming lumabas na opinion o sariling opinion ni Senator Kim. Can you explain kung yung bang mga katanungan or sagot niya sa questions ng senator judges will bear as much weight
as the answers to the questions dun sa mga abogado? I have to say that's a very good question because that's a question I also ask myself, no? Tama ka. In fact, the rules on evidence, in a way, are stricter with the person presenting their evidence, yung direct evidence. Mas strict kaya talaga yan kasi you cannot ask leading questions. Sa cross kasi medyo mas lenient yan eh. And then, well, these are new because in the rules of court, wala namang senator judges, no? So in our rules, it simply says that senators are allowed to ask questions. And the rules do not specify if you can ask questions, which technically was not allowed of the parties, no? That is actually something I wanted to take up among ourselves. So I won't hazard a guess as to what the answer should be because it is something I also noticed. Tungkol pa rin po sa pagtatanong, nag-file kanina lamang ang depensa ng motion to inhibit against Senator Drilon. Ano pong reaksyon niyo dito? Well, ito lang masasabi ko, no? There's nothing in our rules about a senator judge inhibiting. And so I relied on U.S. Legal luminaries to look at that issue. I looked at that even before the impeachment started. Kasi if you will note, we're only 23. And there's a specific well-known author, and he said that even in the U.S., no, ang senators po doon, di hamak na mas marami kaysa sa amin, ano, the rules on inhibition cannot really apply in the case of impeachment cases because if you apply the strict rules of inhibition and neutrality in the courts, mag-i-inhibit talaga yung judge based on certain factors. Kunyari, kamag-anak, talagang kakilala, okay. Pero how can you apply, the author goes on to say, how can you apply this as senator judges when most likely may relationship or merong close ties or acquaintance niyang accused? You have to remember, konti lang po only a few people can be impeached, diba? The president, the vice president, the justices, etc. Konti lang po yun. And, you know, it's a small country. Correct. Politicians po tayong lahat. So, that rule is difficult to apply. So, what will apply? What will apply is the conscience of each senator. That they will impose upon themselves a very high standard of neutrality and impartiality. The conscience of each senator, a high standard of neutrality. Thank you very much, Senator Pia, for joining us this afternoon. Thank you. Sa punto ito, Cathy, puntahan po tayo sa briefing room. Nandun po yung prosecuting panel communications group for the briefing. Yeah, actually kaming dalawa yung magiging palitan doon, no? At nag-iisip rin kami na yung iba, i-authorize na namin yung mga members of the prosecution panel. So si Congressman Fariñas can argue sa susunod na mga araw. Sir, was the new designation kay Fariñas given just because, well, nag-walk out siya? Or it was really a decision na matagal na pinaplano ng House of Representatives or pampaalo lang sa kanya? Kahapon nag-meeting kami, yesterday morning, Speaker, the impeachment manager, Junabaya, the majority leader, si Congressman Fariñas, myself, and doon request ko na, sabi ko, tulad sa Committee on Justice, doon nga, ang hearing nga namin doon, once a week lang, nagpapatulong ako na sa Senior Vice Chairman, dito pa kaya na araw-araw. So doon na buo yung decision. Upon my request na gawin siyang deputy ko sa lead prosecutor ng panel at inapprove ni Speaker De Belmonte yesterday morning yun. Sir, follow up lang, sir. Sir, bakit po inabot ng 2 weeks for you to finally designate him as your deputy, considering the difficulty of defending your arguments before the impeachment? We don't see any difficulty in defending our arguments in the first place. Naging 2 weeks yon because yung una kasi hindi pa namin alam talaga kung ang presumption kasi anyone can speak pero baka magulo rin, diba? So after 1 week lang namin na-assess at I suggest, sabi ko, mas mabuti talaga may toka-toka dito tulad ng ginagawa natin sa Justice Committee. Sir, just a follow-up, sir. Sorry, sir. Yeah, siguro linawin ko lang, no? Because it was difficult at the start in terms of adjustment because nabigyan kami ng hindi namin inaasahan na ruling. Kung matatandaan ninyo, noong unang sinabi na only the public prosecutors, in-announce lang yon nung unang impeachment day. We were not ready as far as that is concerned for that scenario na kung saan the public prosecutors are the only ones entitled or allowed to debate on matters of law and the Constitution.
So, there was a constant readjustment pagdating doon because as we had told everybody, we had divided the groups into teams, headed by the public prosecutor and then supported by the private prosecutors. Now, for ground number 2, this has always been the ground of the chief prosecutor, meaning regardless of whether si Congressman Tupas was the chief prosecutor or not, siya yung nangunguna din dito talaga sa ground number 2. This is his ground. So that's why you see the rest of the other members of Congress were not supposed to be there on a regular basis because we would rather na naghahanda na sila sa kanilang mga grounds kaysa naan dito. But knowing fully well that now only public prosecutors ang pwedeng mag-argue on matters of law as well as on the Constitution, kinakailangan that we need more members of Congress na who will be there and well-versed on the different aspects of debates on law as well as the Constitution para we can share and allocate on these matters. Remember, like as we said, when we started, we were the first ones to admit that the public prosecutors have not been in court for quite a while. And the reason for that, na parati sinasabi, is pinagbabawal sa saligang batas na mag-appear kami sa court. So even if people want to We're back here in the set and we're honored to have with us Commissioner Kim Menares, Commissioner ng BIR po. Welcome back, ma'am. Ano pong masasabi nyo dun sa naging cross-examination sa inyo ni Justice Cuevas? Kung minsan nakakatawa ho. Bakit po? Ha? Bakit po, ma'am? Kasi kung minsan, kasi first ho, hindi naman ho ako qualified as expert witness. No? Yun kung naririnig nyo yun sa prosecution, lahat ho, factual document, ano laman ng document, wala naman tinatanong sa akin kung ano sa tingin ko nangyari, no? Pero, sa pag-cross sa akin, naging expert witness ho ako, no? Kasi tinanong niya ako kung ano yung opinion ko, no? So, yun ho, which, tapos ho, yung ibang tanong niya, medyo amusing, no? Yun ho. Commissioner, mukhang ang pinupulto nila na parang you did something out of the ordinary, siguro with the knowledge na yung nga, may mga ill-gotten wealth, so you were moving towards proving ill-gotten wealth, dahil nga, bawal pa nilang improve yung 2.4. In what you narrated, yung mga ginawa niyo po ba are normal steps that you would undertake for any other case? Yeah, first, this is an abnormal situation. Okay. In the first place, I think everyone should admit it's an abnormal situation. This is an impeachment case. How many impeachment do we ever have? Secondly, it's abnormal because we seldom get subpoena from the Senate to present actually any subpoena to present income tax return and other tax documents. No? So it's all very abnormal. No? So we got all this. So the normal thing about it is that the part where when I get all the document, I look at it and there's something wrong with it. The normal thing is to investigate. No? That I think that's the most normal in this whole thing. Okay. Ang ibig po sabihin, ma'am, kasi nung nakuha niyo po yung impormasyon, hinanap niyo kaagad yung sa anak at hinanap niyo agad yung ITR ng anak. Would you have done that for any other person if you found out na merong tatay nagbenta sa anak and you had information na merong ang pwedeng questionable ng transaction na nangyari? Alam nyo, ito hindi ko hinanap, no? Kasi sinupina yung mga ITR. So, nandyan ho yun. Hindi ko ho siya hinanap, no? But normally, yun ho sa car, hindi naman ho namin tinitignan yung capacity ng buyer. Unless, meron ho kaming inkling na may nangyayari, no? Pero normally, hindi ho, no? That's why, medyo kahapon, di ba, tinanong ni Senate President Enrile na may 11 million na binili ang si Cristina Corona. Alam niyo pala, wala siyang kapasidad, bakit hindi namin inimbestiga? No? Sabi ko nga, car yun transfer lang ng property. Ang kailangan lang tingnan kung nagbayad ba ng tamang buwis dun sa transfer. Hindi normally nagiging procedure na tinitingnan yung capacity. But we have been trying to think out of the box, no? And in fact, late last year, that was already my instruction to my people. After you issue the car, do not block the issuance of the car.
do a further investigation, look at the capacity of the buyer. Okay, thank you very much. Maraming salamat po, BIR Commissioner Kim Menares. And next week po, wala po kayo dito para ipagpatuloy ang inyong testimonya, tama po? Kasi I'm attending IMF high-level tax meeting. So I have to go attend it to represent the Philippines. Okay. Maraming salamat po. Thank you, ha. Yan po si Commissioner Kim Menares ng BIR. Pinaliwanag po niya, normal po lahat yon as a matter of course and as pursuant to the subpoena. Kaya ginawa po yung lahat ng yon. Basahin po muna natin itong Facebook comments from all of you. Sa Twitter, Corona Bella, circus daw. If we continue to use these terms to describe the Corona trial, we have already prejudged it. Well, hindi siguro maiiwasan ang prejudgment ng taong bayan. Benjo Ramirez, Twitter, it's like a thesis with many revisions. Mukhang yung pinapatumbukan niya yung 2.4. Yung complaint. Ito mula sa Facebook naman, impeachment trial day 7, swerte daw ang 7. Sana swerte ang madlang people today. And the impeachment trial, mukhang naiinip na ang taong bayan. Pero marami naman tayo natututunan. Facebook, John Paul Velasquez, siguro mas mabuti ipakita ang mga properties. Kailan na-acquire, paano na-acquire, at kung magkano ang salary per year. May check pa siya. Mula sa Facebook pa rin, nakakabagot ang madalas na pag-object ng defense or prosecution. Sana matapos ng maagang impeachment para umusad na tayo. Medyo nabawasan pa nga objections today. Right. Shilo Little Devil, ibang klase yung pangalan. Bakit nga ba hindi treated as expert witness si Kim Menares? Siya naman ang BIR Commissioner. Okay, at susunod naman, yan po ang ating mga opinyon ng taong bayan mula sa ating social networking Pero account. nag-improve, Cathy, yung kalidad ng kanilang opinion. Hindi na judgment lang, they're commenting on what's happening. At nung una kasi sinasabi nila gusto nilang makulong si Chief Justice Corona. So ngayon naintindihan na nila itong impeachment ay removal lang At para tulungan tayo maintindihan kung anong nangyari ngayong araw na ito and what could happen the coming days, Senator Frank Drilon. Magandang hapon po. Hi, Mark. Magandang hapon po. Kathy San Gabriel po. Magandang gabi po, sir. Unang-unang katanungan na mainit-init pa, meron pong inihain na motion to inhibit laban sa inyo itong depensa. Ano pong sagot nyo dito? Alam mo, Kathy, sa amin sa Senado, ang inhibition ay addressed doon sa discretion at pagpapasya ng senador. Sa amin sa Senado, kahit may conflict of interest ka, ang pag-i-inhibit ay addressed sa sarili mo. At hindi ka pwedeng sabihin ng Senado, hoy, mag-inhibit ka dahil may conflict of interest ka. At ang hinihiling lang sa aming kasaysayan at legislative history ay put on the record ang obligasyon ng isang senador ay ilagay sa record ang kanyang conflict of interest. Ngunit hindi siya sinasabihan na mag-inhibit ka. Nasa kanya po yan. Now, having said that, wala namang basihan itong kanilang inhibition. Hindi ako mag-i-inhibit. Walang basihan at walang basihan ang kanilang inhibition dahil sa ang sinasabi nila, bakit daw ako ang nagtanong tungkol doon sa salin sa kay Vidal at nailabas yung salin? Una-una, tungkulin po namin na magtanong at ilabas ang katotohanan dito sa impeachment trial. At ang sinasabi, tinanong ko ako, Kathy, Mark, hindi ko akalain na dala niya nasa transcript yan ang sinabi ko. Dahilan ba sa wala kang otorisasyon sa Korte Suprema? Hindi mo dala ang salin ni Chief Justice. And then she volunteered. And then sabi niya, dala ko. Niya. Yes. Hindi ko malaman kung ano ang bias doon. At hindi lang yun, noong lumabas yung salin, sinabi ng prosecution, kanilang exhibit, minarkahan. Ang sabi ng depensa, kami rin magmamarka bilang aming ebidensya. Ngayon, hindi ko malaman. At iyan naman ay maliwanag. May karapatan na magtanong. At kahit sa husgado, maraming mga jurisprudence ang sinasabi, ang huwes ay pwede magtanong para kung anuman, dahilan sa hindi ito ang paglilitis, ang trial ay para
malaman kung ano ang katotohanan. Senator, kita po ng ating taong bayan na kung hindi po kayo nagtanong, mahirap pong lumabas yung salin at marami pang magandang kayong ginawa na that moved the process along. Hindi ko ba nang alam na lalabas ang salin ko sa tanong ko eh. Opo, pero nga nakita po na ganun yung naging resulta. Pero Senador, kasalanan ko ba yun? Hindi po. So with this motion to inhibit, magbabago po ba ang inyong participation in the manner that you have done so in the past few days? Hindi magbabago. Ang isang prinsipyo sa aking isipan, ano ba ang katotohanan dito? At that is my standard. What is the truth? And ako'y magtatanong tungkol sa bagay na yun para ba ilabas natin ang katotohanan. Itong mungkahin ni Senator Joker na yung mga anak mukhang maiimbestigan at mukhang malaming lumalabas na hindi na lamang kay Chief Justice Corona. Ano po ang tingin nyo dito, Senator? Hindi ko alam. I have no hindi ko alam kung ano yung pakay ng Bayan at sila po ang may tangan nito, sila po ang may kapangyarihan sa ating batas na gampanan ang pag-imbestiga at kung ano man, sa kanila po yan. Senator Drilon, kanina po ay bago magwakas itong trial ay nagkaroon po ng nagbigay po ng manifestation itong si Senador Honasan. Sinasabi niya na kailangan pong i-moderate nitong spokesperson ng trial itong magkabilang panig dahil nasisira daw po itong reputasyon nitong nililitis. Sa inyo pong palagay, makakatulong po ba ito para maayos itong paglalahad ng impormasyon sa publiko? Sa akin, sang-ayon ako sa sinabi ni Senator Honasan. Ngunit sinabi rin kay Greg, ang hirap talaga nito dahilan sa with the modern technology. Ito ay labanan ng Chief Justice at saka ng House of Representatives. Pag lumabas sa internet, paano mo ititrace kung saan galing? Yun ang sabi ko kay Greg. Talagang maganda ang ating layunin. Sang-ayon po kami dyan. But ang hirap ipatupad. Senator, yung usapin ng pag-properly alleged dun sa pleadings, lumitaw na naman ngayon at nagdebate na naman tayo ng isang oras. Bilang isang top-notch lawyer mismo, kayo po, ano po ang tingin ninyo para matapos na po yung bangayan dun sa issue na yan? Mahirap, hindi matatapos yan. Sa akin lang, ang prinsipyong sinusunod kahit sa husgado ay hindi pwedeng ang technicalities para maitago ang katotohanan. Hindi po pwede yan. Kailangan sa mga desisyon ng Korte Suprema, hindi ito labanan ng kung sino mas magaling sa technicalities. Ito ay paglilitis para mailabas ang katotohanan. Ayun na po. Yung mga paglalabas ng katotohanan nga sa media, Senator, itong ating public opinion, mukhang nabubuo na po ito. As kayo po bang Senador, siyempre nagbabasa siguro kayo ng mga dyaryo, mga opinion ng mga ibang kolumnista. How is yung buong opinion ng bansa affecting the way the senators rule on the motions during caucuses at siguro sa final resolution? Hindi ko pinapansin yun. Basta ako, tumitingin lang kung ano nasa harap namin. At kami po bilang abogado, alam ko naman na yung mga opinion sa labas ay dapat hindi makapag-influensya doon sa desisyon ng mga jurors. Maraming salamat po, Senator Franklin Drilon. Thank you, Senator. At balikan naman natin ang ating resident legal expert, Attorney Joey Bernabe. At nabanggit nga nitong si Senator Drilon na hindi siya magi-inhibit dito sa inihain in answer to this motion filed by the defense. And nabanggit din niya kanina na hindi matatapos pa rin itong usapin tungkol dito sa paragraph 2.4 na naging paulit-ulit na tinatalakay at talagang naging time-consuming dito sa paglilitis. Do you share the same opinion na itong hindi matatapos itong usapin tungkol dito sa 2.4? Well, ako'y umaasa na matatapos sana ang usapin dito, no? Siguro ang magiging makakatulong dito ay pag lumabas na yung sinasabi ni Senate President Enrile na written resolution na nagde-decide with finality doon sa dalawang legal memorandum na sinabit ng defense at ng prosecution tungkol sa issue ng Article 2 at yung sufficiency or pagkasapat ng pagkahain ng aligasyon dito sa paragraph 2.4 regarding sa ill-gotten wealth. Kung pwede ko lamang dagdagan, yung unang nabanggit mo na si Senator Drilon ay talagang malakas ang kanyang paninindigan na hindi siya magi-inhibit.
muli ulit na isasantabi ko yung aking pagiging abogado at bilang isang ordinaryong mamamayan, ako'y natutuwa na sana ang talagang manaig sa ating paglilitis ay ang paglabas ng katotohanan. At regardless of technicalities, kung tama ang pagtanong o objectionable ang ginagawang pamamaraan ng bawat partido para may palabas ang kanilang ebidensya, ang sanang manaig ay yung paglabas ng katotohanan. At gaya ng nasabi ni Senator Drilon, yung kanyang nailabas na katotohanan, ibig sabihin yung SAL-N na pinangahawakan ni Attorney Vidal nung nakaraang linggo, ay pareho namang ginamit ng prosecution at depensa. Gaya ng pinuna niya, ang defense mismo ay minerkahan ito bilang kanilang evidence as well. Last question ko, Attorney Joey. Yung sa ordinary practice back, dahil tinanong ko si Senator Pia kanina, kung yung bigat po ba ng na-reveal ng witness during cross or direct, at saka yung na-reveal durong sa clarificatory questions ng judges, in ordinary practice, para maintindihan natin mga kababayan, ganun yung nakuha ba ng huwes will also bear some weight. Oo, dahil ito'y parehong papasok sa records ng paglilitis. So, being part of the records, magiging parte siya ng kailangang basahin at siyasatin at evaluate ng judge bago siya magdesisyon. Ganito rin ang mangyayari rito sa paglilitis ng ating Chief Justice, lalo na at gaya ng napapansin ng iba, merong mga katanungan na nababara dahil sa objection or sa technicalities na sinasabi ng Defense Counsel. Pero siguro ang maganda ulit na balikan ay wala namang distinction doon sa rules of impeachment ng Senado na nagsasabing pag ito'y sagot sa katanungan ng Senador, mas mababa ang katimbangan nito kung iahambing doon sa tanong ng defense or ng prosecution counsel. Maraming salamat, Attorney Joey Bernabe, at nais din natin pasalamatan ng ating iba pang naging panelist ngayong araw, si Attorney Manix Manalo at syempre si Carl sa Tinitigan, ang ating miyembro ng youth sector. At sa lahat, syempre, ng mga senador na pinaunlakan yung ating imbitasyon to give their thoughts on what transpired today. Kaya napakaganda po ng ating diskusyon dito. At panoorin naman po natin itong highlights of the day. Day 7 po. Ayan, ng paglilitis. Pumasok na ang mga senador. I appreciate in the past 7 days, Kathy, almost on the dot. Yes. Mukhang hindi po talaga nadidelay. Napakaganda po, napaka-prompt ng kanilang pagpasok sa Senado. Yan po, as always, binuksan ng ating Senate President at ng ating Majority Floor Leader. Nag-enter ng appearance yung bawat panig. At tinanong ni Senadora Miriam Defensor Santiago itong prosecution kung if they are charging the respondent of violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, at umuo naman sila. Oo, at mukhang natapos yon, pero mukhang tumaas daw ang presyon ni Senator Santiago at she had to leave the session. We hope she can recover for the coming days hearings dahil napakagaling ng kanyang partisipasyon. At nagpatuloy na nga ang testimonya ni BIR Commissioner Kim Henares. Ito naghayag ng pagkabahala si Senador Arroyo at maging si Senadora Cayetano at Lacson tungkol dito nga sa paglabas nitong ITR ni Chief Justice Renato Corona sa media at sa internet. At siguro yun nga po yung nagtulak din na pag-usapan nila o pag-isipan nila kung paano nga yung pamamaraan para hindi naman sumobra yung nagaganap ng mga press briefing ng bawat panig. At ito po sa punto ito, si Attorney Arthur Lim pa rin ang tumayo para sa prosecution na dumipensa at nag-argue. Pero yung issue ng kung until what extent yung kanyang pag-argue mukhang napag-usapan din. At na-raise nga itong kanilang ina-argue, ito pa rin yung paragraph 2.4 na ilang araw nang pinagdedebatihan. At ito nga ang issue na binring up kanina ay yung ang issue na dapat ang mga public elected officials lang ang maaaring makipag-argue with the senator judges. At mukhang ang significant na lumabas na ebidensya sa araw nito, kung kahapon lumabas yung ITR ni Chief Justice Corona at ng kanyang asawa sa araw nito, lumabas po yung mga ITR ng kanyang anak. At mukhang lumalabas nga po dito na 2 taon lang po yung isa nag-file ng kanyang ITR at yung isa mukhang hindi po talaga nag-file ng ITR at all. Kung paano yan makakatulong in the coming days sa kanilang kaso ay liliniwagin ng mga prosecution. At ito na nga nag-umpisa yung cross-examination kay BIR Commissioner Kim Henares. Sari-saring katanungan ang tinanong ni Associate Justice Cuevas. Unang-una kung
nakausap niya ang ilan sa mga miyembro ng prosecution team at kung nakita niya itong SALN bago siya tumistigo. At mukhang consistent siya, even upon clarificatory questioning by the senators, consistent siya na ginagampanyan lang niya ang kanyang trabaho, sinasabi lang niya kung ano yung sinasabi ng mga dokumento at base sa kanyang authority ay kung ano yung pwede niyang ilahad. Ito na yung issue na ni-raise ni Senator Honasan na hindi pwedeng i-coordinate ng spokesperson ng Senado yung bawat panig para maayos yung pag-press briefing. At taga-adjourn nga pasado alas 6 ngayong gabi itong ikapitong araw ng paglilitis laban kay Chief Justice Renato Corona. At Mark, bago tayo magpaalam ngayong araw ay nais lang natin i-acknowledge itong mga regional stations. Nako, marami-rami ito. Mula sa Region 1, yung 97.3 Radyo Kailian ng sa Santa Maria, Ilocos Sur. Region 2 naman, Radyo Kalugaran from Cagayan Valley. Region 4A naman, itong Radyo Kaisahan area sa Sariaya, Quezon Province. Region 4B, Radyo Kasimanwa ng Palawan. At Region 5, Radyo Kasanggayan ng Sorsogon. Region 6, Radyo Kaimao ng Antique, Pandan. Region 7, Radyo Kaigsuonan, Zamboanguita, Negros Oriental. Region 8 naman po, Radyo Kasugbong ng Northern Samar. Region 9, Radyo Kasugnan ng CI Zamboanga, Sibugay. Radyo Kalilang ng Region 10. Radyo Kalumonan, Region 11 sa Davao Oriental po yan. Radyo Katilingban ng Takurong, Sultan Kudarat. At sa ARMM naman, Radyo Komunidad sa Isabela City, Basilan. At sa Cordillera naman, Radyo Kiponan. Maraming salamat sa ating partners from the regions. At Caraga, Radyo Kaagapay mula sa Agusan del Sur. So maraming salamat po sa inyong pakikipagtulungan dito sa aming coverage ng paglilitis, katarungan para sa taong bayan. Sumubaybay po kayo. Mukhang wala po si Commissioner Kim Henares, pero we can trust the prosecution will be ready and the defense will be ready as well. Kaya keep it here, ang paglilitis. We will see you again next week. Muli ako po si Cathy San Gabriel. Mabuhay Pilipinas. Ako po si Mark Astrodes.